Sa wakas, nakalabas na rin. Dito lang tayo, kaya hanap ko. Ano, boboy? Tara guys, gala tayo. Malungkot. Gala, gala. Natawag pa. Yeah. Hello. Ah. Oo. Oh. Oo, sige. Number 30 daw. Antay ka, antay ng sasakyan. Dahil sa waiting shed. Ang tagal-tagal. Tagal ng sundo. Nandyan na yung sundo namin. Ayan na ang sundo. Oo. Ay, dito na. Town center lang. Kung pwede, hatid mo kami sa mall. Aray ko. Oo, dati pwede kami dyan. Oh, sa festival, nakakarating na pa kayo? Hindi din, hanggang dito lang ako. Ah. Legal. Town center, yan lang. Dati kasi Asian hanggang festival, di ba? Oo, oo.
Wala eh. Yung iba kasi walang QR code. Bababa muna tayo. Ha? Oh, ito tayo. Dito na kami sa mall. Nakagala rin. Ha? Pag may QR code ka, hindi na ano. Ang daming paninda milik ko. Dito. Saan ba banda yun? Dito? Dahil paninda oh. Magpadala muna kayo. Punta kami na LBC.
pagod. Na, tigil. Ayan o, may jeep o. Antay lang ng sasakyan. Hangin sa labas, kaya ito yung buhok ko.